Hello mga amigo-amiga! Welcome back sa akong YouTube channel, Althea Francheska, ang inyong amiga. Tawago na nato ning LAZADA serye. So, kini nga video, kay mag-unpouching na sadta. Balik-balik na lang, magsige na lang ko palit sa LAZADA. Mura jud daghang kwarta bayet. So magsugod na ta. Hindi na nato padugayon. Okay, are you ready? Let's get it on! Minutes later. Nakita naman ninyo kung sa tong mga items na akong gipalit sa LAZADA. Ako jud silang gilunod sa Zonrox kay aron mawala ang hugaw. Ang mga viruses and bacteria. Anything else? Basta akong gilibyukan. Unta, mugana sila no. Mugana na siya eh. Salig lang. So, let's start with the item number 1. Ang item number 1, ang tawag ani kay Dinosaur? Crocodile stand? basta uy kanang stand siya sa imong cellphone and all. Okay? So, trapuhan sa nako. Kaning trapo nga na ay isuga sa isugay baho sa Zonrox ba yan? So, this is it. Cute kay siya ba yan? Cute siya. Ano ko stand sa kuang cellphone. Ako ang gigamit karon kay akong baso. Siya i-transform into anything that you like. It's very, Joy. It's very effective. It's very stretchable. It's very talented. I'm so happy with this. Tcharam! Then, ang iyahang butanganan sa cellphone. Then, ituyok-tuyok mo lang yan dito. Then, you will put your cell phone here. Stretch mo lang yan siya dyan. Magkasya ang cellphone mo. Take a picture. At na, diba? So, natapos na tayo sa first item. Next item kay universal stance. In short, stand gihapon sa cellphone. So, this is it. Hala, gamay ra jud ay siya. Oh my God, kamay kayo siya. In fairness. Sakto kong cellphone doon? Ano na ito pinag-bibili ko? Man itong kapulos-pulos ba yan? Ang saka doon. Ano ipalit mo doon? Ano ipalit mo doon? Nagseng-seng. Hindi ka pa ba yan? Hopefully, magamit na po siya. Masakto kong cellphone doon. A few inches later. Oh! Video call daw. Kunya na ka nag-video ko. Anong video? Wait na yun, video pa man sila. Commercial break. Sunod akong mother. Kaya mag-video call daw ko isuon. Ug iyahang anak ako pag umangko. So, ang second item
dili kay ko happy kay not sure ko kung OMG, wait lang, napalungan tayo ng suga pero hindi burn out, napalong ang aking ring light. Wait lang, kaping mainit. So we're back. Sure. Ako na dyan isaksak ang ring light kay ganina, battery na to kung gigamit. So let's proceed. Next item kay unsa niya ko ang dugay na gusto paliton. Pero kadua-duha ko kay basig dili mugana. O karon, fingers crossed. Unta mugana siya. Chan, charan. Do you know what is this? This is a what you call Cotton bud. this Ninong kong music na. Alright. For it to the people. unta mugana siya. Compatible siya sa kuang cellphone. Sana all compatible. Hugot na naman ito. So let's open the supot, the ziplock. We have here the manual. And the manual says Tang champong chabi-champong. Sorry. Chinese best. Oh, na English translation. Oh, Bluetooth version about pairing. Okay, later, alligator. Dust-proof mesh, multi-function button, mic, charging port, charging box light, para sa Android charging port. Okay, warning. So here is the USB cable. The scariest part. Sa pinakandok na part, yung pag-open mo, all of them. It turns blue, red. That's what does it mean? Meron pink. Oh, you're working. So I'll be testing this tomorrow. Tomorrow? Later. So that is the third item, which I really like. Although English mo ko. Isiyakan ko. English naman ko. Bisaya ka day, nag-English yapon ka day. Kani siya nga trapo, nani siya kani Lysol. No, social. Social tayo na dyan na side. Here, oh. Tcharam! Yun. Narinig niyo ba? Shhh! Napil akong kamot. May sulan akong kamot. Hugaw akong kamot. So, we are done sa item 3. And ang last na item kay kaning portable air purifier. Isa pod ni sa mga gusto na ko paliton. So nakapalit na jud ko sa wakas. Unta effective no kanang it will shut out. Basta kanang ipalayo ang mga viruses. So we will now open. Ang kauban niya na siya USB cable. Then itong necklace niya na sabitan. We have the manual and then the item. Cute siya, in fairness. I wish you will work na mapalayo nimo ang mga viruses in the surroundings when I'm outside the house, when I'm talking with people while wearing face masks as well as the face shield. Sama jud girl. Mag-Bisaya ka, mag-English ka, mag-Tagalog ka. Ay. Yun lamang po ang mga items na akong gipalit sa Lazada. I'm looking forward in using the Bluetooth headset and portable air purifier. Ito siya na ako ang gina-look forward. So, nakuman ako guys. Bye na. Tsa. Muna dito siya. Katulad kong gibuhat.
Ako, nag-unpouching lang ko and all. Ako lang i-share sa inyo as akong gipalit. Anyway, seriously speaking guys, sa mga wala pa nakasubscribe diha, please, subscribe na mo sa ang channel. Aron madunggan po na po ang subscribers. Uy, huwag ka nang nantawa ninyo tanan akong video para madungagan akong watch hours. No? Hapit ako mag 1 year. O pa ko na monetize. That's it. Mga amigo-amiga. See you sa next video na ay dakong possibility nga mag-unpouching na sad ko. Oh my gosh! Oh, sayang-sayang sa tubog kwarta mo na dyan og daghang kwarta. Thank you daan sa mga mutanaw ani nga video, okay? I love you all, hurot. See you sa next video. Stay safe everyone. Bye.